Patarasan daw ako. Wala, kung paano. Kasi, kung walang walang ball movement na. Rotation ng ball, wala. Tapos mga pinili na pang hindi naman sigurado 3-pointer talaga. Kaya sikip sa ilalim eh. Sikip sa ilalim, di ba? Kaya ka lang sa yung mga dati nila sinori, di ba? Hindi nila mayroon sa taas eh. Kaya ba? Nawarin gamit yan, mga kaya. Kaya lang po. Yung ano lang, call lang yun. Call tapos yan lang. Ito yung gagamitin daw natin. Kabalawang ko yaro. Nagamitan na. Multicap tama? Grabe, patignorin ka, mag-iisang isa ko eh. Pagpukan mo kataban. Ngayon eh. Nakantig ito ko niya. Nakantig ito. Ito ko lang. Video ka ito. Mukha kong kay. Para views. Linggo. Nagawa mo. Nakatarandaya yung animal. Ha? Nakatarandaya. Nakapag, kasi kung tata. 30 mo bin eh. May mga ginawa na po. Wala niya pumulbos. Nasabi ng boss. Ganun, kayo na talaga agyuhan na ba nasali na akong ngaliwan? Salikuan mo yung agyuhan. Ito yung lumuha namin. Ay, sige ito, lagi yung menu mo pa ako. Nasabi na kita cellphone na kasi. Ay, magkakasalahan chick, mini. Sinabi na kasi paggawa ni cellphone na. Sana ka mag-cellphone. Wala pa man. Wala mga tayo cellphone ha. Yan na cellphone. Hindi ka po meron. Ang kalalitan nito mo. Diba lang diyan nakaret. Isang ina po dito, binanggo, ano? Balik ko niya ngayon na kami na ito. Ang ba niya? Ang galan nila. Oo. Sabi mo dito. Tingnan mo yung multicab, gano'ng kababa. Nakayos ko rin. Lagat niya. Nawala na siguro para sa village niya kasi Hindi, masarap panoorin yan.
Murder sigurado. Ha? Murder. Italy. Ayan. Ayaw laban bukas? Bukas? Wala. Ayan. Baka di na nga pumasok si coach niya. Mag-absent. Kinamot niya ba ito? Last minute pinapasok. Pero putang yun, din mo yung galaw niya, no? Maliksi. Dapat yun yung inuubos yung stamina, no? Kasi yung mga mababagal, yun lang pinapapasok ko yun, no? So kaya pinapalit niya, no? Second court lang siya papasok, no? O kaya third court. Si Clarkson, dami sinira na naman, di ba? Turnover na. Sablayin pa, puta. Gusto kasi ni coach, isa lang ang discount na discount, eh. Mga Angola kasi. Chip. Mga Angola kasi, pressure player yung mga yan. Tignan mo sumusunod. Diba? Napulad din ba? Tom. Tangin ka bulo. Kaya ito bisita. Boss Tom ka no? Oo, pwede ba na? Pakikinig na na, ha? Ewan. Luga po. Sayang, sir, na. So, masulat ka na, sir. Basic yan ang records na. Ang particular land namin sulat na. Issue 52116. Ngayon tama na yung ito. Gusto kasi natin makanya, usually, request niya yung degree para balumi. Kung ka rin niya, kanina makalagi. May Asian yung degree, so definitely at ng effort ka rin ng ipatitulo din. Kaya so, iyapot din ng AMAyan. So, mag-start up ang degree. Kadalasan gustong marikuha ka ng degree, ako kami yung lagyo, ako kami yung detalye na nila yung application. Pero in particular, dito yung wala mo damage siya. So, next step tamo. Yung next step tamo kanya, kung yung degree set niya, itang proof natin yung degree, doon yung sabihan, kita rin pwedeng italag treatment ko. Kita pa mag-apply free pattern. Yung next
next option naman yan, magpa-reissue ka mong, mag-re-apply ka mo kanyang degree para ma-issue ng dito. Kaya tayo dumagan din siya lahat. Direkta na, kasi nasalita mo. Sa buwan. So, kami niya kahit judicial resolution, kumalan na kami. Kayo siya, consult na kayo ng mga. Pero wala nang ano, wala makapag-provide kita. Osman na yun eh. Hindi na siya. 1,900. Hindi na siya. Ay, 1972. Yung 1972 kasi sir, lahat 3040 na yung kulay blue. Yan yung buong 1,000 na yun. Yan. Yan yung kulay blue. Happy lang ang matali na yun. Kaya may name yung 19. Ulit ang timanda. Buwa, bili. Nakuha natin yan. Yapin yan. Pero yung 1972, buo yan. Kaya may wala mong sa patin ni Lili, kaya bilang. Bakit mo dito yun? Buwa. Kaya huliin ko namin. 400 plus yun eh. Buwa. Hindi malagawa yan. Kasi sir, para po ang hindi even ito na ito may mga sir, para magkapapelis na rin, kailangan tayo yung mga buong buwan na rin. Ang 1972. Ito yung warning na kanya niya. Buwas na hindi kaya kayo, pero wala, papelis. Ngayon, iba ka rin lang magkapapelis ko. Hindi mo lang tayo. Kailangan ko kanya, papasupport tayo kasi unang-una, kung ating mag-mag-inom anytime,